Thank you so much, classmate. Haha, is it classmate? Is si, it uh, sister? Is it Karen? Si so, and thank you so much, no. Um, shepher. Ah, uh, unang unang sila hat. Thank you so much, ah, uh, the so director natin, na si ah uh, Dr. Ryan. Where's the like, camera? <laughs> Ryan, na. No? So, yung thank you so much, Mister. And of course, ang nulahat nito si Ringershine, no. Dari ni ko yung ano yung march din yung may nakalagay don Ringershine talaga. Plano hindi ganon. Wala <laughs> pa yung mga crescent. So sa ating mga online job, hi everyone! So please, don't forget to hearty ask or at least to share this live video para naman ma-share natin yung mental health no? uh, discussion natin and also about resilient leadership. So hopefully nakikita nyo ako at narinig nyo ako ng malinaw, okay? So next slide. So resilient leadership, uh, actually during the pandemic, yung re is resilient leadership, medyo change siya yung title niya, no? So parang sa industry, ginagamit yung term na empathic leadership. So, medyo daanan din natin later on yung empathic leadership, no? Pero maganda yung titan na resilient leadership kasi as of now, diba, ang crisis na na-encounter ng Philippines, kailangan bilang leader resilient ka talaga. Mabilis ka mag bounce back. Pero yung resilience, medyo may mga misconception pa rin tayo dyan dito sa Philippines, daro na madasay siya siya, eh. Diba? So, kailangan pa rin si Vito na din yung resilience. And yeah, sana matulungan natin yung ating mga students at even yung mga kayo kasi lahat naman tayo leaders, di ba? Sa so, sarili-sarili nating ano, no? Uh, mga ginagawa. So, minsan niya sa household leader ka pa rin, eh, di ba? Para yung mga ano, yung mga head of the family, you know, maya kung ikaw ay inaasahan. So, meron tayong mga ano, kanya-kanyang role and at the same time, pwede natin apply yung mabag-uusapan natin later on with mental health, gender inclusivity, and workforce readiness. Medyo madaling topic, no? Pero hopefully, no, ma, ma, matatagpi naman natin siya kasi lahat naman dyan may kinalaman dun sa resilient leadership. Aya, so, next slide. Siyempre, importante, before tayo mag-spark, bilang leader, kasi there are times, di ba, tayo. So, para sa mga leaders natin, na mga student leaders, leave the students, ay kung nakakinig kayo ngayon. So, yung question namin dito, Where do your inspirations come from? Sa present dito ngayon, di ba? Yung mga ating leaders din ngayon, sa inyong mga, ah, ano, uh, buhay, sa so inspirasyon ninyo. Kung mag next slide, anong hugot, di ba? Sa so, kung yung inspirations ninyo, importantly question siya, no? Kasi kapag nag ka, every time na nanahot ka, eh, ka. at ka-Christ sa pinagdadaanan, di ba? Yung, yung mga questions na to po ano eh, ma ma matanong mo sa sarili mo eh. No? At makakatulong sa ba paano sa'yo para mag drive ka. Pero, yun, ngayon, saan yun. so, yung mga, ano na, yung inspirations uh, installations ninyo? Yan, ano mo sa sa'yo? So, sa mga present sa, ano, sa online, please don't forget to comment o oh, saan nagkagaling yung inspiration mo. Kung baga sabi nga nila, para saan ka bumabawad, ba? Pero dito sa mga present, um, saan nagkagaling inspiration po ninyo? So, you, may oh, also, ano, parang sa lang, ko oh. Yan. Saan nagiging inspiration ninyo? One word, two words. Family. Yan. <laughs> sahod. Well, true yun, di ba? Okay. Ito lang din ako sa'yo. At sa point, hindi sabi na iba, parang, ay, makakabaw pera. Pero, hindi naman masama yun kasi yung, yung money, it's important para sa basic needs natin. So, there's nothing wrong kapag sabi natin sahod kasi kailangan din natin, no? Ama, what else? Pills, di ba? As an adult, di ba? Pills talaga. Sa mga student leaders dyan, ano ang meron sa inyo na inspiration para, para ano, para mahugot mo yung drive mo, no? Kasi bilang leader, yun yung makakatulong sa'yo kahit pa paano, di ba? Na mag-strive or mag-thrive, di ba? Sa mga ginagawa ninyo. So, hugot. Kasi mga may relate natin yan doon sa ginagawa din bilang leader, no? So, thank you so much. Mayroon pa ibang gusto mag Like, family, sahod, bills, host. Yon, Jowa. Ayan, so sorry pa lang dito, di ba? Sa so, Jowa daw. Ayan. What about others? Uh Oo. -oh. Sense? Self, yes. Oo. Iba-iba. Siyempre, may kanyang na tayong mga reasons, no? Or inspiration. So, gusto ko na napakawakan yun bilang mga yung mga student leaders natin. Iba siguro sa so, sagot dyan, um, yung inspiration niya yung gusto niya gumagay. Yung diploma. Diba? So, diploma. Yan, o kaya naman yung pagiging PL or PL, di ba? Yung scholarship, di ba, po pwede rin yun. So, gusto mo na i-visualize mo yun, panghawakan mo yun, i-feel mo yun, kasi being a student leader, important na kahit pa paano meron ka reason. Pero, I know na yung question na to, minsan, hindi siya yung tinatawag natin grad, And that's, still, it's okay. No, kasi minsan din, pinapressure natin bilang leader yung mga sarili natin na dapat meron tayong grand why or dapat na figure out na natin yung life, kung ano gagawin natin. Medyo, yun yung gusto ko somehow i-correct no, sa mga motivational speakers kasi minsan, hindi mo naman hinahanap na basta-basta yung why. Yung why is more of results siya. Results siya no, lahat no, reflection mo about your experiences. Yung pattern, yung mga experiences mo, ano ibig sabihin yan? 'Di ba? Minsan niya yun bumobola. Ah, okay, ito pa rin why ko mayon. Then for now, ko hindi pa siya figure out. anak, kita mo lang na pero kan spark of joy kapag ginagawa mo to, may spark of joy kapag pero kasama ng May spark of joy na sa mga like spark ka kapag meron kang visualization na makakagraduate ka or nandito na yung sahod sa gatong date, yun lang yung mga inspiration mo for now. Yung mga pattern na yan, yun, ibig sabihin nun sa'yo na pwede makatulong sa'yo para makita mo specifically kung ano yung why na yun. So, minsan wala tayong grand why kagat. Minsan yung why, the big why, na hinahadap natin ay parang result of the siya talaga ng lahat ng pattern na yun. So, okay lang yun, kahit wala pa kayong why. Basta important na meron kang inspiration. Sabi ko, inspirations, madali siya, hindi siya isa lang. Kaya huwag yung pressure kagad yung self niya bakit yung iba parang sobrang dami na naman, no, no, alam sa sarili niya sa buhay niya. At parang ano na yung direction niya, hindi yun hindi totoo, no? At some point, lahat tayo, medyo, nagingito pa rin, no, sa kung anong direction natin. Basta importante, ano mo yung mga, bibigay sa'yo ng spark of joy, or kahit pa inspiration, and then eventually, maganda mag-reflect, ano yung pagsabihin lang sa'yo? Kasi bilang leader, importante na alam ano mo pa din kung ano yung mga bagay na mahalaga sa'yo. Paano patuloy ka na mag-strive, di ba? O kaya mag-strive in life. Ayan, so, sa mga student leaders natin, ayan, nire-remind ko kayo doon sa purpose ninyo, para kahit pa paano, kapag meron kayong mga napagdaadaan, meron kayong babalikan. At sa mga president kayo, same din siya. Kasi every now and then, nating nga tayo, minabato ng mga problema or na mga struggles, di ba? Sige, next slide. Um, yung story natin, syempre, hindi siya, hindi siya, ano, no? Hindi siya yung parang simple lang. So, para ganyan yung itsura nun, no? So, kaya magandang reflection yun. Hindi sinabi ko na, ano yung inspiration ninyo sa so, rin yung nugut yun? Tingnan natin yung mga struggles natin, no? Yung sa story po ba, ganda ka bang na-encounter na struggle? So, kung nag-struggle ka, ano yung kisabihin ng struggle na yan sa'yo? Kaya lang, ang dami ko na namotest ng na mga student leader and even leaders na like, kay student na ang tendency natin bilang leader, kaya kaisip natin ng na mga bagay na mga struggles natin, something na lacking sa atin, something na parang nagpaparamdam sa atin na parang, yun nga, hindi tayo din ang kainak kasi minsan nakukog-bear ka atin self-love sa ibang mga taong magaling sa atin, right? So, minsan, na ay nag-identify tayo sa mga bagay na sihin natin kulang cool tayo doon. Problem yan, no? So, important to po sa mga leaders kasi um, napaka-tricky ng brain natin. So, parang din ba lang usapan natin ngayon, no? tricky yung brain natin. na tayo tayo na gap, no? So, ito yung way natin para nakaget out doon sa stop na yun. So, ibig ko sabihin ganito, kapag nasa isang grupo ka ng mga leaders, lahat sila na-visualize at na-feel mo nakikita mo talaga yung mga achievements nila, na per perceive mo sila na, na talagang magaling. Di ba may tendency tayo na somehow makaka-feel tayo na parang, hala, parang gagaling nila. Somehow, marami ako na-encounter na magagaling. Talagang present ng mga achievements nila, pero ako na-question nila yung nila. Kasi sa grupo ng mga tao, kapag sumama sila, magagaling din yon. Kasi fee feel nila na parang hindi sila ganun kagaling. Hindi nila nakikita yung worth nila. So, minsan, kapag Meron kayong mga napaperceed na mga tao na parang mas magagaling sa inyo. May mga minutes sa atin na parang emotional na, na ano, response na parang envy, di ba? O kaya insecurities, yun yung term. So, ano yung ibig sabihin nun? So, pag may mga insecurities tayo, yun yung indication natin to actually reflect. Ano yung ibig yung feeling na yun? Di ba? So, and at the same time, maganda din siya point of reflection para makita natin kung ano ba yung mga bagay na feeling ko may kulang sa'yo. So, a question dot ay, ano yung may kulang sa'yo? So, ang um, emotions, always remember, information siya about your sin. Nakakaramdam ka kasi may nangyayari sa paligid mo. Nakakaramdam ka kasi there's something going on then sa kung paano mo nakikita yung mundo tsaka yung mga tao tsaka yung sarili mo. So, emotion, important siya kasi siya ay source of information. Okay. So, dahil sa because ko source of information yan, ibig sabihin, pag nila natin yung emotions natin, importante lang hindi tayo nagpapadomidate doon sa nararamdaman natin. Take information lang siya. So, kapag nakaramdaman tayo ng feelings of insecurity, ibig sabihin lang doon, baka meron ka nakikita na feeling mo pwedeng lacking, di ba? Or kay gap doon sa mga nakikita mo kaya niya at hindi mo kaya. So, ibig sabihin non information siya na po pwedeng root for improvement about leadership, about sa skills mo as a person. Pero ito yung problem kung mati tayo nakaka- Anesthod sa spot na feeling na parang lang ako. Kasi, again, pag may nakita mong gano'ng gap, ang tendency ng tao ay mat-identify sa gap. Ang sinasabi ng information, there's something lacking sa skits ko. Pero ang sinasabi mo ay, kulang ako. Diba? O kaya, pwede mo ma na, ay, sikat sila, ang gagaling nila, tapos wala masyadong mapansin sa akin. Pwede mong ma-feel na parang, ay, hindi ako gano'n ka-attractive at hindi ako ka-delict. Kasi, mas maraming nakaka-recognize ang nila compared sa akin. Pero actually, information yun, ano meron sa kanila, somehow, na po pwedeng nagiging ganun sila compared to na halimbawa sa ginagawa mo. Pero yung comparison na yun ay hindi dapat ginagamit para i-down yung sarili or i-down yung yung mga achievements mo. But the source of information na ano kaya meron sa akin na po pwede ko improve somehow para ma-recognize ako sa ginagawa ko. Diba? So, tendency, tayo ay nag-identify sa gaps somehow nagiging identity natin siya na parang, ah, laking ako, hindi ako ganun ka-attractive, hindi ako ganun ka-lovable. Pero more on information lang siya na nagsasabi kung anong dapat na improve So, ganoon siya. Okay? Bilang leaders, huwag tayong dumaan pun sa pressure na, or magpadala dun sa pressure na kulang cool ka or mag-identify sa mga gaps na yon. So, yun yung important information, ha? So, if terms of comparison, that's quite more mild. Pero don't forget na what tayong mag-identify sa so, na-feel natin na parang kulang. So, again, yung mga nararamdaman na naisip natin, information lang siya sa mga bagay na po pwede natin improve lang sa sarili. Diba? So, maganda nga ano, way, para mas maging resilient tayo. Kasi when you about resilience, sabi pa natin sa social media, diba? resilience means bouncing back, no? Whenever you encounter problems or whenever you encounter obstacles, ganyan. Pero lang yun. Kasi ang dami po na encounter na patients na hinahan din na every now and then, lagi silang natutumba na yung specific, ano na na, ng specific problem. Same problem. All throughout the years, parehas sa problema, pero bakit hindi na work out? Tatutong ba? Babawon? tutung ba? Babawon? Nagkakarelapse. Kung baga nga, kung meron silang mental health condition. So, masasabi mo bang resilient siya talaga? Based on sa definition. Um, somehow pa pwede natin sabihin na resilient, pero meron pa siya pwedeng improve in terms of resilience niya. diba So, pag sinabi natin resilient, you learn something from your previous experience. So, hindi ka pa sa lang nag-bounce back mula doon sa problem na yun. But you learn something mula doon sa mga struggle day, then you become the best version of yourself. Diba? So, ibig sabihin, kung nalaw mo ka, tapos nagkaroon ka o may nakilala ka isang tao na parang, nag-aappear eh. nagka-appear yung mga specific characteristics and shades, na pwedeng pwede alam mo yun, nagpapakita na po pwede ka oh isang tao, hindi ka nagpapatala doon, diba? diba? Kasi mas cautious ka na doon sa ganong type of person. Diba? So, parang, yun yung mahalaga doon, eh, meron ka natututunan. Ganito sa mga problema. And bilang leaders, di ba, importante para mas pag-resilient tayo na aware tayo doon sa mga issues na like, ano mga bagay na natutunan mo doon sa mga problema na yun. Kaya lang, ito din ang problem kung bakit minsan hindi tayo naging resilient. There are times, kapag meron tayong discomfort na natin hindi natin in-explore yung emotions natin or yung miso experiences na yun. Bakit? Kasi unpleasant siya. Kasi meron dun discomfort. O kaya may tang sa na parang nakakatakot siyang harapin. Dahil kapag hinarap mo siya para, nakakaya ha, nakakaya kapag nalaman nila yung secure ako. Ha, nakakaya malaman nila na meron na yung weakness. Ang dami ko na-encounter na student leaders na gano'n. Ang dami ko na-encounter na executives and even managers na meron gano'ng klaseng feeling. Imagine, ito yung sakit nun. Kapag leader ka, lagi kang servant. ba diba? Parang servant leadership, pinapakita ko yan. Kapag may mga sila, hindi ka nag-hesitate. Ibigay mo yung pangangailangan nila. Pero ito yung sakit ng mga leaders. Even mga henpers, Ako po. Yung problem, na kapag sila yung may problema, sila yung mag-ask ng help. Problem yun, anihin natin. So, kap part yun, kapag gusto mong maging resilient, yung sense of vulnerability, it's something dapat na sinasama din natin. Di ba na parang hindi ka gano'n katatakot? Ka, like, it open up yourself mo to show your human side na may witnesses ka at some point na kailangan mo din ng support na kailangan mo din ng someone na makakausa, na hindi yon kaninaan kapag nag-open up ka sa isang tao. Para maging resilient leader ka, tulad ng sinabi ko, ina-explore mo yung lahat ng discomfort and negative experiences na yun. Hindi ka natatakot na makita yung side mo na yun. Pero minsan, dahil ka na nga na alam yan, yung mga pressure sa society na dapat lagi kang strong, na dapat lagi like, kang matatag, yun. na dapat di ka nag-breakdown, di ka uwiiyak, Di ba, minsan, kapag nagawa mo siya at some point in your life, di ba, may isip mo na mahina ka, may isip mo na may kulang sa'yo, or siguro hindi na ka nagkikali. Eh. Pero that's part of being human. That you need to experience all sorts of emotions, a wide range of emotions and na nakatulong siya to develop yung resilience na like, oh. So, when we talk about resilience, na-mention ka na siya kanina, pero next slide. Ibig na sabihin, the process and outcome of successfully adapting, yan, to difficult or challenging life experiences. Pero, pa paano kung mag-a-adapt sa mga difficult situations na yun? Kung ikaw mismo, hindi eh, mo naman talaga ina-explore yung mga difficult situations na yon, Di ba? So, kaya tulad ng sabi natin, mga psychologists and even yung mga guidance counselors natin, social workers, lagi yung hinaharap natin yung mga problema na kasi doon na develop yung mga problem solving abilities natin and at the same time yung mga specific er, equipment or may equip tayo doon sa emotions natin, di ba? Paano mo maitindihan yung meaning ng joy kung hindi mo naman talaga tuktan yung na-encounter or in-explore yung feeling of sadness, emptiness and loneliness. Diba? Ang sarap-sarap na parang ma ma-feel mo na talagang hindi ka na mag-isa. Diba? Paano mo naman mo ang map? Talaga, alam mo oh yun, ah, nandito na yung totoong tao na yan ka, naunawaan ka, at hindi ka na isa oh, hindi mo talaga totally na-experience feeling ng loneliness and emptiness. iba yung appreciation ng beauty, ng joy, ay nandun sa opposite feeling or negative experience? And hindi mo yung makikita, masyadong mababaw yung emotion ka ba? Hindi mo in-explore yung difficult, di ba? eh, yung challenging situation na yun. Mag-a-adapt ka lang kapag in-explore mo siya. So, kapag iniwasan mo, wala tayong mag-develop -de na specific na skills para maging resilient, no? Kaya nga, pag pinag-usapan yung resilience, di ba, iniiwasan natin yung toxic positivity, di ba? Kasi when we talk about toxic positivity, that's the denial or rejection of negative experiences. When we talk about genuine optimism na nakakatulong para ma-develop yung resilience, nandun yung acceptance na, yes, hindi ko pa naman maging matatagay kasi nawala na ako ng mahal sa buhay, nag-break up kami, or nilo ko ako, ako nagkagalit ako. So, ini-experience mo siyang lahat. Dahil tao ka. So, nandun yung pakiramdam na in-explore mo yung ganung base ng feeling, but at the same time, at the end of the day, nakikita we yung joy na o can survive ko siya. So, nandun yung genuine optimism na may hope. Di ba diba? Hindi lang puro positive. So, kapag ka-practice natin yung genuine optimism, nandun yung appreciation ng lahat ng struggle natin. Kaya kanina tinanong ko, sa story mo, meron pa struggle? Kasi yung struggle na yun, yun yung superpower mo, eventually. Di ba? Bilang leader. So, pabalik tayo. So, yung experiences, di ba? Especially through mental, emotional and behavioral flexibility and adjustment with external and internal demands. Ang pinakumahirap na demand na na-encounter ko, na nahandle ko sa mga clients, yung mga internal demands. So, although may mga external, di ba? Pero yung pinakumahirap yung internal, yung kalaban niya sarili niya. Oh, pero yun lang, no, minsan yun yung invisible na issues. Pero hopefully yun, ma-unpack niya din siya. Eventually, ilang leaders kayo din po. Yung mga internal demands. At yung mga internal struggles na meron kayo. Ano yung nagkocontribute doon? Expectations ba to? Rule ba to? Responsibility, responsibility ba to? Etc. Etc. Ano kaya yun? So, kasi kailangan din siya i-confront, no? So, again, siya si resilience kapag nakapag adapt up tayo doon sa mismo uh, difficult and challenging situations. May natutunan tayo doon sa my experiences na yun, no? Next slide. Ayan. So, meron psychological price kapag leader ka. Di ba? Bukod sa ikaw, lagi parang sumasalo no? ng no, mga workload. Kasi, yun yun din, di Kapag leader ka na, wala niya totally mga expectation. Ah, kaya niya yun ni Ititiwala So, nandun yung good side na parang, wow, may taong natitiwala sa akin. But at the same time, Nandun din yung feeling na parang, ha, kailangan kong galingan parate. pa ba? But, may ganun challenge na parang, lagi kong gagalingan. Yun yung problem sa workplace. Well, sa mga studentidas, makinig kayo kasi sa future, ganyan yung mangyayari sa inyo. Dala parang, kapag wala kang clear boundaries, na ginagawa mo at lagi ka nagpapadala sa expectations, nandito talaga yung pressure na dapat lagi kang magaling. Wala na pong masama na nasa-strive tayo for excellence. But the problem is, kapag hindi mo inaalam mo sarili mo na mating tao, to the point na lahat ng mga problems, workloads, ikaw lang yung sumasano. Kasi it's important na once na maging leader ka, the senior leader, kailangan part dito yung skill na marunong ka mag-delegate your task. And you know how to ask for support. You know how to communicate your needs mo. And marunong ka din magsabi ng no, di ba? Kapag hindi mo naman talaga siya tulad ng work or trabaho, pwede ka nga mo sabi ng no, di ba? Kapag kapag sa trabaho na. But this is not later and eh, no, sa so Q&A kasi baka may magtanong. Pero basically, kailangan mo din magsabi ng no. Why? Kasi somehow, when you always say yes to someone, even sa katrabaho mo, you're, you're giving them an opportunity to learn something from their work. Diba? Kasi yes ka yes eh. So ano na tututunan sa na? Question sa mga leader. Diba? Strong na personality lang yun. Ang question ko, noong naging leader ka, noong nag-step up ka, noong nag-decide kang maging leader, may naturo ba sa'yo na mag-step up? ba? Diba? Like, ang mismo sa household, sa mga nakikinigay nito yung dating mga employees, kung kayo inaasahan ng family din nyo, um, tapos, ikaw yung, kunwari, head of the household, or parang, yung role mo ay parang leader talaga sa bahay. Ikaw yung tinatanong kung ano gagawin, ano hulap, et cetera, yung mga single bagay, di ba? Um, paano nangyari yun? Di ba? Paano nangyari yun? May nagtuwa ba sa'yo na ikaw yung mag-leader? Or then step up ka kasi feeling mo, kailangan ka ng family mo. Ito so, na decide, right? So, nag-design ka for yourself. Ngayon, kung kunwari may mga tao nag-realize sa'yo, wala itong masama. Pero pag lagi tayo nagsasay ng yes, hindi nila natututulag sa sarili nila yung mga bagay na makakatulong para ma-develop din sa kanila yung leadership skills na meron ka. So, it's really important na part ng leadership skill, yung marunong ka din magsabi ng no. ba? Diba? So, part ng resilience yun. Ayan. So, kung titignan natin, yung psychological price pa rin leader, kung babalikan natin, ang problem yung expectations, di ba? Yung, yung feeling din na parang kailangan lagi ikaw na, di ba? Pero sabi ko nga, what? kasi importante na din yung mga tao sa ginagawa nila. Pwede mo lang pero hindi ko dapat kailangan ko din lahat, di ba? And at the same time, psychological price yung feeling na parang minsan mag-isa ka yung tipong parang ang daming tao na dyan sa panikit mo na parang wow, na ba, nakakausap po sila. Pero sa you feel invisible? Now your question ay, bakit may feeling of invisible? Or parang invisibility, no? Bakit feeling mo parang hindi ka naitindihan? Dahil ba feeling mo hindi kayo parehas? Or in mo din pa yung, yung kakayanan nila na maintindihan ka? Uh, ah, totoo ba na mag-isa ka? O baka minsan natatakot ka maging vulnerable? doon sa mga tao na yon kasi baka masira yung image mo sa kanila na strong pa. Kasi yun yung common na na-encounter ko sa mga leaders. ba diba? So, gusto natin maging resilient leader, ito na yung opportunity for us na mag-open up tayo ng slight, ba diba? Doon sa mga friends natin and loved ones natin, para ma develop yung resiliency na yun? Bakal yung resilience leadership. Kasi part of resilience yung vulnerability. Diba? Again, importante siya na explore. So, yung psychological price, ayan yon, no? Kapag ikaw ay laging lagi yung mag na ng lahat, mapapagod ka. Dito na pa papasok ngayon yung psychological price na mas taas yung chance kapag ikaw ay leader na na-develop yung mga mental health problems. Ayan. So, papagod ko na develop yung mga mental problems. Siyempre, sa dami ng layers ng mga issues at uh, issues at mga problems na minamanage ninyo, na na-develop talaga yung mental problem. Lalo pang kung kunwari hindi ka nag-open up, um, lahat ng kinikip mo sa summon mo, pwede mo develop yung mga mental health concerns na yun, no? So, importante na i-watch out natin yung sarili natin bilang leader kasi mas vulnerable kayo dahil lagi kayong sumasunan ng mga responsibilities, di ba? I-watch out yung inyong sarili. So, ano gagawin natin, no? Kasi sabi natin, vulnerable sa ano, mental health condition. Bakit? So, tignan natin. Next slide. Stress. Ayun. So, when we talk about stress, Uh, the di misconception din tayo sa stress, di ba? Kapag sinabi natin stress, automatically sabi negative siya. Pero generally, when we talk about stress, yung general definition niya, hindi ni siya necessarily bad. Ano lang siya body's body stress response, pwede kasi nasabi dito, state of worry or mental tension caused by a difficult situation. Yun yung common definition sa internet na makikita ninyo. Pero hindi ganyan yung stress na ibig sabihin na, ang stress, natural human response. Natural human response. Wala Walang bagay na stress-free. Wala ba niya stress free? Kasi kapag nag-respond yung body mo, or ikaw, sa lahat ng sitwasyon, may lumabas na emotion, may lumabas na thought, etc. Basta nag-respond ka, mayroong stress doon. Kaya kapag sinabi nila, dito na kayo sa workplace namin kasi stress-free environment to kalookan. Kasi yung stress ay normal response natin sa mga situation. So pag nag-respond ka, buhay ka, face stress. So, ito talaga may iwasan ng stress, ng stress na i-friend natin. Kailangan lang, maging okay yung relationship ninyo ng stress, no? Para hindi ka <laughs> laging na, ano na, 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 kung bagay natutumbad yan, no? So, meron tayong dalawang classification of stress. Next slide. Ito yung tinatawag natin na use stress and distress. O, yan. So, pag sabi natin stress pala, na, hindi pala talaga necessary, diba, no Kasi may positive stress. So, example, kanina sabi, sahod, Diba? Sabot. O kaya sa so mga student leaders natin, allowance. ba diba? So positive stress yon Makita mo yung crush mo? Diba? Talagang tukot-tukot ka na. O kaya makita mo yung love of your life? Kung mga employees dito. Diba? May mga jowa dyan. Yun, ba diba? You stress yun. Diba? Kaya mag-prohibit ka. You stress yun. So pag sinabi naman natin, distress, negative stress. So anything, traffic, pagyobaha, lahat ng mga nagpaparasam ng discomfort or tension, distress yun. Ngayon, normal lahat, naruto, sabi natin, di ba, natural response, yes. Ang problem natin ngayon sa pag-develop ng mental health condition, kapag too much exposure sa stress na negative. So, kapag too much exposure, matagal yung exposure mo doon, pwede mag-develop yung mental health concern, pwede ka magkawa ng uh, post-traumatic stress disorder or complex wala pa sa DSM-5 yung contest post traumatic stress disorder na kung saan parang sobrang pagal siya no? na parang na-expose ka doon sa pwedeng maliliit na naman pero kapag pinagsama-sama siya traumatic pala siya Ano na isa, nasa isang household ka even naman din habang lumanapit ka anak kung sinasabi or lagi like pinagsasabihan ka ng parents mo na wala kang silpe mahina ka ano klase kang bata So, minumura ka kunwari sa loob ng household. Paulit-ulit yung ginagawa. Traumatic yun sa pag-develop po. Handle, pag maging adult ka. So, yung example na si PTSD, pag pwedeng contribution yun doon. Okay? So, ang mga ganong issue, talagang kailangan pag-usapan, kaya dapat naingatin dahil sa mga sinasabi natin sa mga kasama natin sa bahay, di ba? Pwede naman di wala yung anxiety, depression, at marami pang mental health disorders. Paano na-develop? De again, kapag hindi na ma-manage yung stress, di ba, kapag masyado tayo na-expose na no, sobel tagal sa distress or negative stress, okay? So, ngayon, kailangan siya i-work out bilang leader. Tulad ang sabi ko kanina, mahala kayo kasi psychological price ng leader ay masyado kayo vulnerable sa distress, no? Kailangan ninyo na kasama at kailangan ninyo i-manage siya ng ayos. Next slide. So, ngayon, i-check natin kayo. Nasaan na kayo sa mental health spectrum? Kasi when we talk about mental health, hindi automatically, pag sa natin healthy kayo, dapat 100%, di ba? Parang wala akong problema, imposible yung mangyari, di ba? Or kaya naman may absence of mental health condition, hindi ganon. So, when we talk about mental health, meron siyang gray area. So, ngayon, nasa naman na sa mental health spectrum? Healthy ka pa ba? Nagkukup ka ba? Or struggling ka? Or nandun ka sa ano Nasa kaya kayo? Walaan nyo kaya? Ayan. So, sige, tingnan natin. Punta muna tayo sa healthy na spectrum. Kasi bilang leader, dapat nakataas ang self-awareness, di ba, paano nag-aaral sa nili. Okay, so healthy. Pag healthy ka, ibig sabihin meron ka enough na sleep. Yes, di ba? Ano ba, 6 to 8 hours of sleep. Kung okay ang sleep, ibig sabihin okay din rapid time. So nakakakayit ang mas maayos na pagkain. Kasi pagkain, syempre, hindi na yung basta pagkain na kahit ano pagkain, ha? kahit pa paano healthy talaga siya na pagkain. Di ba? So, yon Bukod doon, yan. Healthy ka kapag you can regulate your emotions. Okay. May text na gagalit ka, naiinis ka, nanunupot ka, pero manageable siya. Kung pagkala dito ka sa school, yung mga naaramdaman ko na uh, issues sa personal mo, hindi mo siya nadadala sa eskwelahan. Kaya mo pa din mag-function, kaya mo pa din mag-work ba, ball, nakakapag-think ka pa rin na quiz. For employees, yun din, kaya-kaya ng gawin ng mga tabaho niyo, hindi sumisingit yung mga problema. Meron kang malinaw na boundaries yung sa mga problems na sa bahay at sa trabaho. So, healthy, no? Kasi manageable siya. What else? When we enough na energy and motivation to do your work o kaya kung ano man is ginagawa mo. Functional ka din. Meron ka opportunity na makaligo. Ayan, meron ba naligo sa inyo ngayon? Ayan. So, okay lang minsan mag-miss out. Okay lang yun, guys. Especially kapag malamig na panahon. O bagas. Dahil yung pare, bisa ninyo, ay, wala naman mga mga boy sa aming ngayon, no? Okay lang yun, di ba? Kaya na mga sa online, di ba? Yung mga ano siya, hindi pa naligo. Okay, pakihiyano na lang siya. Pag-comment na lang ba yun, gusto na sabihin. Okay lang yun at some point. Pero paano malalamat kapag yung paliligo ay problema na? Nandito yung pakiramdam na kusong gusto mong maligo, pero wala energy na gawin siya. Yun, may impairment at tawag doon. Yon. So, kung lang mga basic na uh, pwedeng gawin na isang tao, hindi mo na nagagawa problema siya. Pero kapag healthy ka, meron ka energy na magawa yun. May like toothbrush, maligo. Misan na miss out mo kasi tinamad ka. Lagi pa yung tinamad lang sa parang gusto nyo gawin pa wala man ganahan. So, tinamad ka lang. Kaya lang naman yung healthy pa rin naman yun at some point, ba? Huwag na tamarin ka ng two months. Iba na yun. Yeah, so, or two weeks. ba? Iba na siya. So, what else? So, mayroon ka rin syempre gano'n, opportunity na pangot. Syempre, by times, na parang, kaya naka mo din nababas-labas, na nakikipag-socialize ka pa sa iba, di ba? So, may energy kang gawin yon, Nakakapag-self-care ka pa. So, lahat ng na yon, di ba? May mo pa. Kapag may problema, tinatawanan mo lang siya. May sense of humor ka pa. Hindi ka pa nangigigil sa galit, di ba? Ano? So, healthy ka pa. Okay? So, kapag gano'n kayo, healthy po yan. Coping, Magka-transition yan kapag hindi ka na nakikinig okay. So, sabi ko kanina, 6 to 8 hours of sleep. Ngayon, medyo na sa coping ka na ng spectrum kapag yung 6 to 8 hours na yung naging 4. 4 to 6 hours na lang. Ayan, kagari 4 to 6 hours. Tapos, napapansin mo na minsan nakakapag-skip ka na pagkain. O kaya minsan, wala kang gana. Tapos, may times, kumakain ka naman. So, hindi kompleto hinsan. Pero, ay ka pa rin. Cooping, di ba? Next. And then, Karen of Energy, sabi ko kanina sa inyo, TV, yun, mapapansin mo, may times na miss out mo na yung uh, mga chatting chat niyo sa parkada, yung mga email, hindi ka na ganun kabilis nyo sa mag-answer. May times na, okay, nakakapag-usap ka pa sa ipap tao, pero iiwan sa sustain yung conversation. Mahirap sa iyo yung attention. Hayan, So, medyo nagkukup ka niyan. In terms of your emotion, may times na, lumalabas yung feeling na parang, kung maruwa ka trabaho, sa katulad na kami So parang sumisingit na siya. O school. Sa so, self salita teacher mo, tapos bigla ka may nangisip. Parang nawawala na zone one ka na. Tapos may naisip ka to, ano, parang mga no, problema. Sumisingit na, siya. Sumisingit na siya. Napektoad na ka kung ninsan, no? So po pwede ko period, no? Ayan. Ano pa? Napapansin natin na may mga sumasakit na sa kantawan. Ayan. Po pwede sumasakit yung likod. Ayan o kaya sumasakit ko ulo, minsan dulot din yun ng stress na na-translate to physical symptoms. Kaya di watch out na Tapos sabi ko kanina, may good sense of humor ka kapag healthy. Kapag coping, hindi na siya sense of humor lang. Sarkasab. Ay. So, gumagawa ka na ng mga dark memes o kaya memes. Yan ay lagi yung share. Tapos lahat na yung mga issues, social issues, ginagawa mo ng katatawanan. Pero totoo nung galit yun eh. Na tinatrya mo gawing sarcastic coping yan, di ba? So, coping na siya. So, from good sense of humor na wala niya, parang ganyan, or naman manage yung tatawa na mo na kayo, may speak pagka-sarcasking yan natin. What is? Yung mga simple bagay ngayon, di ba sabi ko kanina, good yung emotions, di ba? May emotion regulation, nalunokuhan, et cetera, et cetera, pero manageable dito, iba na. So, ngayon, nagsisimula ng maging impatient ka. Ayan. Tapos, may times na i-irritate ka na. di ano ba yan? Lulamat? hassle naman. pero kung may okay naman. Misa sa isip mo lang, no? Sa isip mo, reservation lang yan. Marami na sabi na, dati, dati hindi naman, di ba? Yeah, dito din na apekto yung pote, yung sleep, no? Ayan, so yun yun. Coping ka na ba? Ayan. So kapag may mga ka experience, coping po yan. Ayan, so struggling. The ko, in terms of sleep, di diba, mga 4 to 6 hours, sa struggling, magpapago na yan kulang na yan, less than 4 hours na minsan yung tuno. Yes, struggling. Pag affected po ang sleep tandaan, affected din po ang ah? appetite. So, hindi maayos yung pagkahit. Kaya ang gulo niyan, parang nagkikrave like, ka ng sugar, tapos bigla may amin, magkikrave ka ng salty, tapos may junk food, etc. So, hindi siya healthy na. Ayan, may times na skip ka pa ng meals mo. Ayun. So, dito mag-uli yan. Kain ka ng kain or wala ka ng gandang, kumahin. Ganit siya. So, no, in terms of sa regulation, hindi na po na-regulate, re no? Sabi ko kanina, kapag coping, irritation, angka, uh, parang irritation, tapos patience. Ngayon, mas tumindi siya. Yung irritation, like in Angry outburst na siya. Yung tipo, kunwari, kumakain yung kakain na kunwari yung family mo, tapos kumatok lang sa pinto mo, tapos nahiyaya ka ng kumanin. Instead na mag maging thankful ka kasi naalala ka, ang sabi mo, ano ba yan? pa lang nga ako sabi eh yung tipo nagagalit ka na sa mga singkling bagay. Okay, nagagagalit. Sabi na ka na, tumataas yung boses mo. Di mo, ano, galit na galit ka na pala. Nagano, no? Tapos, yun, mas impatient ka na. Nagpe-breakdown. Minsan, nang hindi mo naitindihan, bakit paano na nakaroon ako na parang naiiyak ako for no reason, ganyan. Okay, mabilis ka maapektuhan sa mga narinig mo, napapaluot mo, ganyan. No? So, tapos, dito sa may struggling, madalas, mayroon na rin siyang impairment yan. So, most of the time, pwedeng mas lamang na dito yung hindi ka, wala ka talagang ganang um, paligo. Bisa na talagang nagpapatong-patong na talaga yung mismo trabaho ko. Okay. Ito uh, nga, ko to what? sa open sa struggling, kung nahihirapan kayo makita internet ni Kuwait problem ka, i-observe ninyo yung space ninyo. Okay? So, pag nakita ninyo, sobrang gulo na ng wato ninyo. Minsan, reflection yan ng struggles ninyo wala ka ng time para ipahayos yung nasa paningin mo kasi preoccupied ka na parate ng nape-pressure ka, et cetera, et cetera. So, ganun, no? Eh, yeah, bukod dyan, wala ka ng opportunity na mag-connect sa ibang tao. Most of the time, kapag nasa struggling ka na, ina-isolate mo na yung self mo Bakit? Kasi minsan, nandito yung feeling na baka tayo lang may problema ko. ayoko mag-open up kasi baka maging ako. Ganyan. So, marami na ganun. In terms of thoughts, marami na din siyang worry. Dito sa, sa, coping, may mga times na go siya. Pero po dati sa struggling, mas tumindi na siya. Tipo, hindi ka na minsan makatulog ka, kamisip sa problema. pa parang kinakain ka na rin narurungkot, no? Yun. So may pangaganyan na siya. Tapos lumalayo ko na sa mga tao, may impairment na siya, etc. Tapos dito, common to, kung naapektuhan na, na yung pagkain mo, yung, yung appetite mo, sobrang magiging observable na siya sa body mo. In less than, siguro in, in two weeks time, parang around 50 to 70 percent ng body weight mo, sobrang na-change na siya. Sobrang uh, visible na siya sa kakilala mo. Uy, parang kariyayat ka. Anong secret? Depressions. Di ba, my favorite. Parang walang gana. Walang nakakatawa siya, di ba, parang gano'n. Pero, seryoso siya. Meron lang naman naging client. In less than two weeks, 10 kilograms ang nawala. Okay. Thank you, ang laki nun. Bakit sa gym nang nalang, sa repre, rapa kuingo siyo 3 kilograms skin kilo, one month. Tapos siya, in less last 2 weeks, 10 kilograms na wala. Bakit hindi natutulog? Hindi ko akamin. Iyak na biya. Yeah. Sa spades, this di ba yung iyak na biya ng calories? Oo, maya ba yung mamaya? <laughs> Oo, oh, oh, na mga na calories, yung malapit siya ng mga yung Friday. So, pwede siya yung gawin sport. Charot, hindi. Pero, ganoon siya mahirap Tapos lagi like, siya stressed out. So, so sobrang marami listo, na nung list ng calories na nag Siya ba kasi, pwede, well, papunta na yun sa tinatawag na, I know well, but develop na na ganyan ng ganyan health, browse level. So, mahirap yun, ha? So, he watch out. So, yun siya, no? Dito, hindi ka nang iwasado tawa, ano ba yun? Uh, minsan, talagang affected ka na din na naman sinasabi ng mga tao, hindi hey, na magandang pagtingin mo sa mundo. And commonly, sa struggling, kung kung nari ano sa war more on societal ideation yan. Sa study from societal ideation, pagpunta ng struggling, hindi lang societal ideation. Magiging intention na yan. Nagkakaroon ng na intention. Minsan nag na, na, what if na lang talaga ako magising? Ganoon. So, iba na yung level ng problema kapag nasa struggling. Hindi ito dapat na yung na-watch out na kasi kung pwede na mental health condition, doon na sa unwind. Ngayon, of kaya mag-ask ng help. Kaya, student leader, sabi ko nga, Marina, ang problem sa inyo, di ba kapag leader, ayaw natin mag-ask ng help. Ayaw natin yung open up yung sarili natin na meron tayong problema. But, opposite yon It's actually brave of you if you know how to ask for a If you know how to open up, di ba? So, kaya, ini-encourage ko kayo, kapag meron kayo din ng problema, mag-open up. Kayo din po, Balas tulong siya kapag nag-open up yan kayo. Kung sinasabi ninyo na, ay, baka masira yung pagtingin sa akin ng mga tao na titiwara sa akin kasi isipin nila, oh, ubik ka po. Hindi yung ganon. Sa mga studies, lumalabas na kapag kunwaring nilulukot ka ng isang tao, tapos marunong ka mag-ask ng mag support, tinutulungan mo sila na sa level nila, ay, kung kaya pala niya mag ng support at mag-open up, ibig sabihin, okay lang din pala, bihip ko yun. Normal pala yun, kasi kinulukot ka niya, ginagawa mo yun, natutulungan mo siya na ma-develop din sa sarili na mag-bogain mo. So, ganun yung nagiging impact niya. So, sa mga studies, kahit kayo sa study ni Bernie Brown, sikat na social worker yun, in terms of vulnerability, nakaka-develop ng na quality relationship yung pag-open up. So, nade-develop na mas maayos yung relationship kasi napag-uusapan yung mga bagay na dapat pag-usapan. Kahit gano'n siya kahirap, no? So, ngayon, dito pa lang kayo sa coping, bago mga punta ng struggling, maganda na magsaming na kayo sa mental health professional. pero sa ating mga RGCs dito kasi kayo ay nandito nan sa IULAC, di ba? Gabi ka na natin yung opportunity na yun para hindi na siya magpunta pa din sa mental health problem. Kasi next slide, yung sabi natin, importante yung prevention. Prevention is better than cure. Kapag meron ka ng mental health condition, mas mahiram siya. Pero hindi naman pagsigil na may mental health condition kaya hindi ka na gaganing, no? hindi ka naman parang ang functional na maging functional pa rin naman. Kaya lang, mas may effort, no? Pero may hope pa rin naman. Yan. So, next slide. Ngayon, malinaw na sa atin, no? Na importante pangalagaan yung ating sanili, if you watch out kung saan tayo sa mental health spectrum. Kasi, upo niya siya magdulot na ng problem sa atin. So, malinaw yung metal health condition. For someone na talaga kayo, di ba? Nagtatrabaho kayo. Kawag ko sa mga leaders, Tsaka sa mga nagtatrabaho, burnout. Paano mo mo na nag meron ka ng burnout? Ah, uh, i define ko lang siya sa World Health Organization. Sa so World Health Organization, pag sinabing burnout, hindi po sa diagnosis. Um, common yung burnout na external issue siya. Sa so, workplace, tinatawag siya na chronic workplace distress. So, ibig sabihin, before mo i-diagnose or self-diagnose yung sarili mo na meron kang ka depression, check mo muna baka may problema sa trabaho mo. Kaya baka demotivated ka, bumababa yung performance mo sa trabaho, mo na yung sarili mo na, ito, yung mga signs mo, no? well, baka meron mga kasing burnout. So, yun, no? Kali work this is just a uh, mismo pagiging leader, common din siya kapag laging ikaw sumasa na problema, ng loads, or ng mismo mga tasks. hindi nag-aas ng help, common din dyan. O kaya naman, talaga wala talaga nakikinig sa'yo at boy, dahil magulo talaga bisa yung mismo mga organizations, di ba? So, yon, O pwede number-burn out ka na. Ano yung signs? Ang signs nito, emotional exhaustion. So, when we talk about emotional exhaustion, kasi talagang feeling na demotivated. Yung hirap kang bumangon sa kama. Tapos parang sobrang baby feeling na empty feeling. Na sobrang weird, empty feeling pero ang heavy niya. Di ba? So, emotional exhaustion niya, parang umabot siya ng kariluwa mo, gano'n. And then, meron siyang feeling of cynicism. Yung parang hopelessness, na wala na ako magagawa dyan. So, kung dati-dati hopeful ka pa ngayon, para nagda-doubt ka na sa mga naniyari, no? Next, reduce personal accomplishment. Yung inefficiency mo sa mga ginagawa mo, nabawasan na siya. Sa trabaho, yung mga dating trabaho mo na kaya mo matapos ng one hour, umaabot siya ng four hours. kaya isang araw na nakalipas, di pa rin tapos sa trabaho mo, pero dati nung sobrang tuwa ka, kaya mo matapos in two hours. So, baka may problem na. Ayan, so in terms of no long, uh, exhaustion din, yan. Uh, commonly, ganito siya nagre-reflect din sa trabaho. Kapag gunwari ka na sa trabaho ka, tapos, iniisip mo na kagad, kung kunwari ka kalag, po talong sa work, iniisip mo na kagad, ano ka sa kuhuwit? Yan. So, ang mga kuya na sign, kapag burnout na, yung parang binibilaban mo ng parang ng oras, sa mga student at leaders so na so nakikinig dyan, first class pa na pala, iniisip na kagad diba? ito, sino na umuwi? Diba? Kaya sino break time? Ayan. So, 20 burnout po yan. So, before it died, no, sa sarili na may depression, mga burnout mo na yan. Kasi minsan, halos magkakawig sila eh. importante yung ma-recognize mo yun na kasi ano depression na yung mental health condition na ano, nang gagaling or yung problema, iba't ibang problema siya, pero na yun sa tao eh. Diba sa sarili niya na para pwede Uh, hereditary, pwedeng na-expose talaga sa traumatic situation, sa lahat ko pwedeng, patulad naman naman ng depression, and pwedeng mental health condition, di ba? Pero yung burnout, problema talaga na siya na-external. Not to the point na, kapag umalis ka doon sa lugar pa yun, nawawala yung burnout. Kasi at issue ay nasa environment, wala sa So, nararamdaman mo na siya kasi dahil din sa environment, pet cats, kaya hindi siya dahil in doses. Kasi ang problema nasa panitin. So, hindi ko po sinasabi mo, deresign mo kayo, ha? Ano point ay, kapag meron burnout, mag yung community sa HR. I communicate na sa mismo parang arm ng ano, dito sa university na po pwede makatulong sa inyo para ma-work out. Siya kasi bisan, pwede naman siya talaga na no? Before time, what is it? Mahirap. Sa so, mga student leaders, kapag burnout kayo, i-communicate nyo sa advisor name nyo sa organization. Kasi baka patulungan na kayo kung paano i-work out yung risk ng burnout na yun. Baka issue pa na to sa um, kasapa mo sa organization, iba, student or, or baka naman yung crop in terms of your academic performance, ita, ita, So, maganda yung communicate sa, sa RGC, yung nyo, dito, o kayo naman communicate sa advisor nyo, para mas matulungan kayo sa breakout. Huwag kayo magdadrop, okay? Grabe na yun, no? Pinaka, ano yun, dapat huli na yun, last resort yun yes, siya, kasi pwede siya ma-work. Okay? Next slide. Ngayon, paano ba ipaprepare yung sa, sa World of Work sa mga student leaders? Pero sa ating mga employees dito naman, paano ninyo i-prepare sa sarili ninyo sa mga uh, issues in terms of work, diba? uh, di ba? Uh, mga politics, yeah, office politics versus school politics. O kaya, halimbawa sa mga katrabaho, hindi nyo makasundo, di ba? Paano ninyo i-prepare or hindi ready sa ninyo doon, no? Eh, so diba, sa inyo, di ba, paano ninyo ready sa ninyo sa trabaho? Kasi nga, importante, di ba, na maging prepared ka? So sa mga student mo na siyempre, importante na uh, maging familiar kayo muna sa school program na meron kayo. Kasi siyempre yung magiging trabaho ninyo in the future, yun yung pinag-aralan ninyo, ba? Diba? So importante na parang mas magiging ano ka, um, familiar ka sa anong mga specific skills na dapat ma-develop inyo bilang leader and sa program ninyo. Ano kung meron dyan, Ano yung mga opportunities na papasun pa ninyo, di ba? Kapag nakagraduate ka na, para maging ready ka, di ba? So, pero siya, pero kung doon, before din na mag-ready ka, ano ba yung na nangyari sa workplace? Di ba? Kasi may mga stress ko um, conditions dyan, no, Na po pwede, um, hindi mo eh, diba? na pag sa school, di ba? Tuwag na pag-uusapan namin na yung pito sa face-to-face, di ba? Yung mga problems na, kunwari, hindi mo makasundo yung patrabaho mo, anong gagawin mo? Hindi mo makasundo yung boss mo, anong gagawin mo? So, naka-open yan, do? No? Uh, patanong siya kasi, Ah, uh, tayo ko pa ko na baka may magtanong specifically ng situation din there Sa Q&A natin. Para mabigyan ko yung papare peplan burial sa init. Kasi kung bibigyan ko yun ngayon, medyo mahaba siya, ano. So pero sana may magtanong para then the specific na i-share ko paano ko paano siya i-address no? yung mga right -counter. Pero basically sa most of the leaders, you have to prepare by yeah, siyempre you need to pass your ano subjects, 'di ba? kailangan maging familiar ka kung ano yung mga opportunities na papasukan ninyo kapag naka-graduate kayo. At the same time, kailangan manukang magmanood, manukang kina mga mga videos na makakatunong sa iyo kung ano mga career, di ba? Na talagang pupwede or talaga fit lang sa mismo skills or skill set. Yan. So, mga ganun, no? So, at the same time, pupwede ka na din makinig ng mga mo uh, advance sa mga tips din sa mga tao na nag-work na talaga. Well, sa mismo kung ano uh, career na meron ka, no? So, pero makinig kayo natin sa clinic kasi for sure may magtatanong nito na nakakatulog din sa inyo to prepare doon sa papasuka din yun, the bilang leader. So, next slide. Siyempre, para mas makapag-prepare pa rin tayo at maging okay yung ating mental health in terms of workplace, o kaya doon sa magiging ano ni trabaho about in the future, importante yung, next slide, yung ba ano tayo mag-manage yung stress and burnout. And usually, nagawa natin yung pag-manage yung stress and burnout kapag meron tayo self-care. So, next slide. dula tayo ngayon sa ano, ways to manage yung ano do stress and burnout long self care number one wala talaga tayong one size fits all in terms of self care kasi iba iba talaga tayo yung know, coping mechanism eh. so pag sinabi coping mechanism di man yung gawa natin para mabawasan yung burnout at saka yung distress so kailangan di develop natin yung self awareness natin ano ibig sabihin nun? No? Um, currently, ano ba yung mga usually na ginagawa din kapag stress out kayo? Yun. Kailangan ni tanong ko yun sa sarili mo. Uh, Bilang ginagawa ko ba ngayon, halimbawa na way to reduce yung mismo stress, yung coping mo ngayon, effective pa ba siya? So, kung itatanong ko sa inyo ngayon, kung ang coping mechanism niyo kapag pagod kayo ay lang natutulog, question, kapag natutulog ba kayo, effective pa ba siya? May point pa na natutulog ka, tapos pagkagising mo, pagod ka pa rin. Yeah, so, magandang sa awareness yun. Ibig sabihin, there's something wrong doon sa mismo coping mechanism. Ibig sabihin, di na siya ganun ka-effective. Kailangan mo mag-explore ng other alternatives na i-prepare mo doon sa sleeping. Kasi when we talk about self-care, meron siya eight dimensions: mentions. May physical, may social, may emotional, may financial, nagkasama po yan. So, may hindi ka wakang pera kapag iniisip mo yung pera. Kasi talaga, part na self-care niyan. Maraming din ako, patient na nakatanda, may ginadama sa financial, talaga din naka, naka sa mental health nila, no? So, environmental, spiritual, so, at marami pang iba, may dalawa pa tayo doon. So, marami siya. So, ibig sabihin, yung tulong, hindi siya enough para ma-work out yung problem natin. So, in terms of emotional self-care, nakakatulong na nalimbawa na pumapausap tayo ng ibang tao, o kaya ina-express yung emotional through journaling, di ba? O kaya ina-express yung emotions sa ibang pagpala na nakakatulong sa iyo, eh. In terms of physical, kung sa sleep, tamang pagkain, change the lifestyle. So yes, in terms of environment, then meron ka opportunity na maging connected sa nature. Kaya kayo ulit naglakad at sinifeel feeling yung panigid. Diba? Et So, maraming form of self-care. So ito yung ating invitation na erase yung self-awareness. Saan kayo nagkukulang sa self-care? Kung bakit hindi na-effective na nagiging talagang kanmando kayo at talagang relax. So, i-develop yung muna yung self-awareness. Alit yung mga effective sa akin at yung hindi effective. Okay, next slide. Um, learn to collaborate. pa-yan. Yeah. So, syempre, kung pinag-usapan natin ay pagiging student leader at syempre, sa workplace, importante yung pakikipag-collaborate. Tulad yun, You yung ganong klase ng event, hindi na deep. possible, di ba? Kung hindi nakipag-collaborate si Center for Guidance and Counseling, pa, Ta sa mismo uh, inclusive, ano, ang uh, uh, education, yung lahano na office, di ba? So, yung ganun kasi collaboration, meron siyang para mas mabawasan siyempre yung pressure halimbawa sa pag-organize ng event, di ba? Sing ganun, di ba? So sa mga projects din, gano, importante na maroon tayo mapag-collaborate. Kapag may mga bagay na hindi natin mayroon kandiyan, we can actually ask our uh, team members o kaya yung colleagues natin, di ba? Sa mga student leaders, sa parang kapwa student leaders, di ba kung may mga hindi kayo na-ikilisihan. Mag-share ako ng isang important na lalo, parang sa akin profound to, Ah, uh, nagkanda ko na, uh, talk sa SNU, sa St. Louis University. 6,000 students yung nakaharap ko doon ah uh, na project siya. 40 reruns na to. Different colleges or different programs yun. So, meron doon na student na nagsabi na parang uh, student leader siya. Sabi niya, um, first year kasi siya. So, meron siyang mga awards no, we spoke senior height niya. So, ngayon college, nakita na yung mga classmates niya sabi niya, parang galing-galing daw ang classmates eh? na hindi niya hanap po what's sa survive siya, ganoon. So, meron siyang, ano, takot na parang, may times daw na parang may takot siya na parang mag-open up kasi baka magmukha daw ng stupid kasi baka hindi siya galing-galing kung sa mga classmates niya. So, kaya may kebs na kinikip niya lang sa self the niya yung nafibin niya, normal daw ba yun, ganoon. So, sabi ko sa kanya, the mere fact na meron ka mga classmates or you are actually part, no There is some class that I can perceive mo na magaling. That means, you belong, know. Diba? Kasi hindi ka naman, kung nakikita ba yung paligid mo magagaling sila, eh bakit nandun ka? That means, you're part of it. Diba? Pero hindi mo na-recognize. So, ibig sabihin nun, no, kung hindi mo na-recognize, so it's time, diba? Na parang makita mo yung bagay na kaya ko siyang gawin, di ba? And then, pag nagkakaroon tayo ng self-confidence na, oh, ano, magaling like, din naman ako, magaling din naman sila. So, siguro hindi naman din masama na magkasa ng support sa kanila. Kasi parehas lang naman kami, di ba? So, yun minsan na te the learn of the two collaboration, di ba? Kapag ikaw mismo, inoon mo na meron ka ng ano yun, meron ka kanyang gawin, katulad din nila, pantay lang kami, di ba? So, importante na matulong tayo makapag-collaborate kasi hindi siya kahinaman na nag-ask ka ng support sa isang tao, balik that shot. Nag-ask ka ng support, ibig sabihin na na-recognize mo na, ma na meron siya kaya gawin na hindi mo siguro kaya gawin lang sa sarili mo. And at the same time, kapag sabi siya ng yes doon sa collaboration na yun, ibig sabihin tinatanggap din yung kakayanan mo. Di ba? So, para magtutulungan kayong dalawa. So, importante yung collaboration. At kapag leader, Ganun yung ginagawa dati para mas maging successful tayo. Hindi e, po pwede kiko natin yung like, lead sa atin, di ba? We need to lead with compassion, lead with, ayun yung ganung lasin na spirit of collaboration, di ba? Kasi kapag leader ka, ang ginagawa natin or iniisip natin sa ikakabuti ng mga tao magbe-benefit ng ginagawa natin. Hindi dahil sa, ay, gusto ko ako na mag-lead dito kasi gusto ko ah, ang kung tingin. So, ganun eh, di ba? So pag ka, kapag tayo pag collaborate ka, ang binibigyan mo ng adada ay yung mismo mga taong magbe-benefit doon sa trabaho na yun. So kaya, importante na makipag-collaborate tayo yun. No? Normal siya. Next slide. Be a safe space. Ayan. So ito, safe space, medyo ano to, no? ah uh, may question na po dito. Next slide. Paano ba tayo magiging safe space, no? How does it feel to be in a safe space? Kayo, specifically, paano nyo pa sasabi na sa safe space kayo? kasi bilang leader, importante dapat clear sa atin paano maging safe space, no? Ayan, paano ba, ba maging safe space? O ano ba ang feeling kapag nasa safe space ka? So, anyone? Baka may gusto mag-share? Ayan. O, pag nasa safe space ka, ako, ako muna mag-start. Ako, feeling ko nasa safe space ako kapag feeling ko, uh, comfortable ako. Ayan. Ayan. Comfort, comfort comfortable, di ba? Kayo, pag nasa safe space kayo, Oh, I, I swear that you might see us, but for I swear, I'm not loving them. Yeah, and I can share anything. I mean, um, you can wait until the next moment to share. Don't don't come. Yes, yeah, so non-judgmental. and plus, you can't be, vulnerable. What else? I think. Okay. Uh, can you be vulnerable? But can you, um, for example, can express yourself? Yeah, because non-judgmental. Comfortable? What else? Ano yung mga characteristics na meron sa isang safe space? What else? Yes, Paul. You are not afraid to do anything, kid. Hindi ka natatapot na. Wow, no, you're not afraid to show your authentic self, di ba? Wow. Yeah, at the same time, kaya may ano feeling kasi meron din siyang trust, right? Trusting relationship, trust doon sa mismong panikid na yun. Ito kapag may traces na may medyo natin ipag-open na, ah, ako magsasabing ko din na safe space kapag kaya mong mag- mag-keep mag ng mga secrets. Safe space kapag, di ba nag-open up tayo sa isang tao kapag alam natin hindi tayo mga malites? Ay, gusto ko ito kasi ang alam kong hindi na sasabihin kahit kanino. Di ba? Yun. So, yan. Yeah. So, yun yung example ng na mga nakiting natin. Na, pero ito yung mga tips para mas mag-inclusive tayo. Kasi sis pinag-uusapan natin, inclusivity din. Next slide. Ayan, para mas maging safe space tayo, number one, be respectful. Yun, di ba? Uh, matuto tayo mag-respect sa isang tao. In terms of, halimbawa, um, boundaries. Pag-usapan natin yung respectful in terms of boundaries. Sa no, isang tao, di ba may times na parang may mga nakikita tayong tao na mayroong problema? Siyempre, kapag student leader ka, nandiyan yung initiative mo, natulungan ka agad, di ba? Kailangan mo ako, gano'n. Pero kung gusto nang papitin yung respectful tayo sa kanila, kung nagiging resistant sila, part yung pag respectful dun sa space na meron sila, ay sige, okay lang, kung hindi ka pareti, at least nandito ako. Okay? So, ano mong kaya na sa kakausapin? So, sige, ka na. Respectful yun, di ba? Na hindi mo pinipilis. Sige na, sabihin mo na sa akin. Di ba? So, hindi mo siya pinipili. So, inahayaan mo siya na i-process niya muna yung level meron siya sa sarili niya. Respectful dun sa boundaries. Respectful din in terms of kung ano yung sinabi niya, ina offer mo siya. Hindi mo siya yung invalidate, respectful din yun. Respectful din in terms of kung ano yung identity niya. Diba? Marunong ka mag-ask ng pronouns. Diba? ba? so, kaya of the one na itawag. Ano pronouns mo? Diba? Hindi siya kakabawasan kung marunong tayo mag-ask ng pronouns, especially kung hindi tayo sure kung ano, paano siya i-address. Diba? Example lang yun. So, respectful. Be inclusive. Paano pag-inclusive? Hindi lang naman sa um, gender and sexuality yung pagiging inclusive, but kahit ano type of person siya, like nararamdaman niya na parang hindi mo siya, ang wala walang left behind. ba? Diba? So, parang sinasama mo sila, ano parang mag, ano, question lang, sa pagiging leader, gano'n ba kaalagay communication? So, i-develop natin yung self-awareness ha, paano din yung kinakausap yung constituents din o Okay, yeah. paano nyo kinakausap yung ibang tao? Um, kapag pa nag-share ka ng thoughts mo, ang um, language mo ba ay hope o ang language mo ay natin, sa atin. Mm. Yun, inclusive yun, di ba? Uh, I think kaya naman natin. yung observe mo yung magagaling na leader. Pakinggan na sila kung pa paano na kinukomunicate yung thoughts nila. I-observe mo yung inclusivity dito sa words nila. Natin, tayo, yun, pero alam niyo yung pag nanonood sa na TikTok, watch out ninyo. Meron siya yung mga videos na mapapanood sa TikTok. Hindi mo ma-explain, pero nung pinanood mo siya, feeling mo, ano ako sa kanya? Ayaw dun sa content creator or ayaw mo doon sa messaging niya. Pero pakinggan mo kung bakit ako na watch out ko na yun. Sa ilang beses ako nag-check na videos, ang na-figure out ko, yung choice of words. Minsan, natitwi ko na parang niya akong inuutosan. Tapos, nafeel ko na parang self-righteous. Bakit nga ba na yung parang self-righteous? Kasi parang bang sinasabi niya na, parang, para mas mataas siya kesa sa Wala pang parang para totoo na magkumisan dahil legit na mga experts sila. Pero bilang leader kasi, yung pagiging mahusay, hindi yan yung lumalabas sa messaging eh. Kapag mahusay ka, nandun yung pakiramdam na parang nararamdaman niya na parang equal pa rin kayo na hindi mo siya inuutosan, pero i-inform mo siya sa kung ano kaya niyang gawin. Tapos hindi ka basta-basta nagbibigay ng tips na, oh, ito gawin mo ah. Na recognition na medyo nga ano kaya pwedeng mag-work sa kanya? Kinutuluan mo siya mag-isip kung paano siya mag-work mag -mag sa sarili niya. Kaya tayo, natin, ikaw, sa anong panagay mo ba mas magiging comfortable ka? Mga na, di ba? So, kapag notice mo yung mga konten sa parang puro, ganito gawin mo na para one size fits all, hindi sa totoo ba? Parang Parang hindi mo mag-word. Tapos yung mga words sobrang absolute. wala conditional na. <laughs> parang medyo parang feeling off yung parang mo. So, yung observe mo yung mga galing na liter. Sobrang inclusive nila yung terms of their language. Tayo, natin, ganyan. Tapos hindi self-righteous magsangita. Tapos parang nandun yung compassion kasi marunong makinig. So, mga galing nun. Ayan, one. May sakar-relate. <laughs> ayan to be a safe space, tok, Dapat pinapractice din natin siya in terms of our behavior. Call out negative behaviors. Ayan. Since meron tayong partner ngayon na may kinalaman sa sexuality, tapos sa PWT, the persons with disabilities, di ba? So kapag kunwari merong mga taong ginagawang insult, halimbawa yung pagiging ang may o kaya pagiging uh, panging LGBT, kinakala yung dati yun, ano kasama? Ano nakakatawa? di ba? Para mga ganun, di ba? O kaya naman parang hindi naman basta ganun direkta, Isa parang i-call out mo siya in terms of no sinabi mo ba to? Kasi parang mas less judgmental no. Para magkaroon din siya ng room para makapag-reflect sa nararamdaman niya. Kasi kapag diniretso mo siyang ganun, defensive siya. Tapos minsan hindi siya magiging receptive sa sinasabi mo. Tapos pa rin hindi gano'n yun. <laughs> so minsan pwedeng ganito way. Nung sinabi mo ba yan, intended mo ba talaga na para maramdaman ko na ganito. Kasi parang hindi ko siya na-feel na parang okay. Parang hindi ako comfortable din sa sinabi mo. So parang ina-ask mo for clarification na intentional ba na ma-hurt ka or i-insulting so ka dito sa sinabi niya. E di diba, pag siya na parang, ha? Parang kung ano, hindi ko intentional, sorry. So parang mangi-explain siya. Pero pag sinabi ko, ano mo na pa, ano mo? Okay, parang mag-aaway na kayo. No? Wala namang mangyayari. So, para pagitan na kita clarify din natin. Kasi para maging safe space ka, dapat magiging da da two-way yung combination. Nung sinabi mo ba to, intention mo ba na ganito yung maramdaman ko? Kasi kung ganun, hindi ako okay. dine mo yung nararamdaman mo, hindi towards sa kanya, no? na alam mo wala, napakain-sensitive mo. Diba? Hindi mean, ganun. So, yan call out negative behaviors but make sure na kapag ito mo siya describe kinaklarify, para may opportunity yung tao na mag-isip pagwain yung behavior niya kasi hindi kapag hindi ganun magsistik siya sa negative behavior na yun tapos minsan gagawin niya pa saan ito insultin ka so walang mangyayari ayan so next is be open para matisip space makikinig ka na di ba kasama din dito yung list of acting di ba so ano yung sinasambing na sa'yo di ba Uh, maging present ka. And then next, support gender-affirmative causes. ba diba? So, yung pag-join nyo sa mga ganitong class event o kaya uh, may kinalawa din sa uh, gender equality, makakatulungin nyo para maging safe space. Kasi, minsan unaware tayo na may mga words tayong nasasabi na pong pwedeng nakaka-harm pa lang dun sa mga tao different yung different na diba? gender, yung ano nila, gender. Kung bagay kita na gender non-conforming people. LGBTQ+, o kaya naman po pwede yung babae or opposite sex na hindi kayo masyado familiar. So, mag-join kayo ng para mas maging safe space kayo. ba? Diba? Sa mga taong yun, no? Ayan, sa lahat. Ayan. And then, live with compassion. ba? Diba? Meaning, paparamdam natin yung kindness sa tao kausap natin. Limawa, meron ako na encounter na client. Ang sinabi ko yung talaga sa kanya, kasi alam mo mahalaga ka. Pagkasabi ko ng word na mahalaga ka, fa bigla siya nag-breakdown. Tapos ang sabi niya sa akin, sa tagal ng panahon, ganyan lang ako nakarinig na magandang things. Mahalaga pala ako. So, liquid confession. Yung simple pagsasabi natin na, um, wala, bukod sa mahalaga siya, yung sinasabi mo din kasi dahil nakikita mo talaga mahalaga siya. Hindi na yung sasabihin mo lang siya ako. Gusto mo nang sabihin. Banaramdaman yung tao yon kung appropriate yung words hmm. so, ano sa mga text lang yun. Hindi. So, anong talagang nakikita mo sa kanya, yun ang itidescribe mo. Hindi mo ba napapansin? Diba? Hindi mo ba napapansin? Despite doon sa mga nakwento mo sa akin, na-withstand mo siya, nandito pa rin. At alam mo ba kung ano yung iniksimigin doon? Yan, mga diba? ganun, di ba? Itidescribe ko kung ano nakita mo. Anong strength nito? doon? Dito sa lahat ng struggle, meron siya dong power. Yun. No? So, pwede rin yun. No? Ito yung mga specific ways para maging safe space. At the same time, confidentiality. Yun. Yeah? Kasama din kanina, yung paramdam natin na comfortable ang um, usap natin. And at the same time, yung mga na-bench ang di kanina na kinakayaan natin sila mag express it sa sino sinusunan. Diba? Yan yeah, yun yung tips para maging safe space. Okay? Parte niya ng self-care um, self-care na sinasama mo yung mga tao sa pandemic So, pag naging safe space ka, at pinapromote mo dito, hindi lang self-care, but more on collective care. Tandaan, mahalaga yun ha. Kasi minsan kahit tayo, may mga patient tayo, ako nga psychologist, ang hirap ma-achieve yung mismo pagbawas ng distress niyan, kapag yung mismo environment niya, nandun yung mga tao, ini-invalidate siya parate. So kapag marunong tayo mag-practice ng safe space, hindi na siya self-care sa atin, but collective care siya kasi na, na, na sa mga tao, mahanaga sa atin, yung pinaka natin na mahanaga sila at safe space tayo na kaya tila na mag-open up sa atin, di ba? So, may collective care doon, no? Yan. Next slide. Ayan, so, okay, next slide. Um, learn to communicate or learn to verbalize your feelings or your thoughts mo. Yan, yeah, minsan din yung problem ba, ha? Paano pa mag-verbalize na, na ganong mismo thoughts natin? ang uh, ito yung tip natin. Usually, nakakatulong yung dinadescribe mo lang kung ano napapansin mo. Para, less judgment. Paano yun? O, kung nari ba nag-open up na, ados, ha, kaimigan mo, di ba? Ayaw mo maging, ano, no, nakakain ba? Ayaw mo maging judgmental. Gusto mo maparamdam na, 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 na-reflect mo yung, yung sinasabi niya sa'yo. Nag-open up siya. Sabi niya, wala na ito yung problem niya. Alam ano mo, sobrang feeling ko parang neglect na parang ko, ako. Na parang pagrandap ko, wala akong kwenta. Kasi parang binigyan ko naman lahat na makakayo ko sa kanya, pero pa rin niya ako. Ganoon. You know Paano ba nireflect yun? Paano ka mag-communicate sa kanya kung ganun ang sinabi niya? So, di ba, in terms of pag-share, di ba, para ma-reflect ma, ma, ma reflect mo yung nararamdaman niya, gumagamit kami ng skin na paraphrasing, ginagawa mo mga yan, magkalik sila dyan. Paraphrasing, no? So, para ma-reflect yun na feel. Paano yun? So, sinabi niya yun, I'll say, uh, naramdaman mo na parang hindi ka, parang hindi ka napahanagahan. Pwedeng ganun, di ba? Mating maingat din sa pagpaparaphrase. Kasi kung ano, sinabi mo na, ah, okay. O, nga, manlulobo siya. Kasi parang yun sinabi mo, is that, kasi kapag sinasabi mo yun, dapat parang tamad niya mapapakalma siya, di diba? okay ba? O kahit pa paano, may tingdiyan siya, mababawasan yung distress, pero dahil sinabi mo na, oo oh, siya. Ikaw mismo na ganyan sa sanitin mo, manlaloko siya saan nose you na know, judge yung tao, diba? Tapos kinantungan mo pa. Ano ba ang damdaman niya, oo, oh, siya, so, magbe-breakdown na yun, ba? So, kapag nakikipag-communicate ka, make sure lang, kinu-communicate mo sa kanya yung mga words tapik pwede makabayad ito yung na nararamdaman niya, makapag-affirm ito na nafe niya, and at the same time, hindi nakapadagdag mas na, masistress out siya. So, kapag i-reflect mo yon, make sure na mahirap ka doon, ha? And make sure, kapag nag-communicate din tayo, huwag tayo mahiyan na mag-ask na clarify yung questions. Di ba? So, kasi may times talaga, hindi natin narinig yung sinasabi nila. Hindi langit, okay na lang ba at some point na para banaban nila na hindi natin narinig yun or hindi natin naitindihan. Okay lang yun. Huwag tayo magpanggap na parang, ah, okay. Okay, pero nakatalagin na Kenz. Di ba? So, paano nga ako communicate yung thoughts mo ng mas maayos kung hindi ka naman talaga nakinig? Sabi ko nga kanina, listen, actively. Okay, next slide. Importante yun bilang leader, ha? Kasi yan yung pinaka-underrated skill. Yung mismo form of communication na listening. Diba? Kasi lagi di tayo natitri na mag-communicate lang ng day. Talking lang ng talking, diba? So, be compassionate or show kindness. Ayan. Alam ko na pati sa pinapakos sa social media na real talk, real talk, diba? ba? Pero kasi minsan, nakukonfuse no, na tayo doon sa term na real talk. Tsaka yung pagiging ano siya, parang honest siya. Iba yung honest sa pagiging disrespectful. <laughs> or iba yung pagiging real talk doon sa pagiging disrespectful talaga. Kasi may iba, na disrespect na nila yung kaibigan nila, family member kung sino kaharap nila, pero iisasabihin nila in the guys ko, hindi nila real talk love kita. Pero question na, yun ang ng tao, sinabi mo, yun nakatulong ba talaga? 'Di diba? so, make sure na be compassionate. Kasi kung papipiliin ka nung sasabihin do sa tax reader dito ko ba siya? Kung, kung na rin, parehas naman ng maging out ka na maiintindihan ka niya. Kailangan pa bang mo dun sa harsh words? Itaan mo na lang doon sa may kind words, di ba? Na makakatulong sa kanya para pag-usapan ng maayos ang problema niya. Kasi kapag yung problema ay nilabas dun sa tamang tao na walang guilt and shame, hindi na siya yung problema at mas kumagahan siya initially nila na notice ko sa mga tao na kapag merong guilt and shame, yun yung nasa steer, na feeling kapag kausap yung isang tao, hindi siya nagigit kind sa self niya. Yung thought niya, sobrang self-critical. hindi ka nakatulong sa kanya, dumagdag ka sa problema, paano nakausapin kausapin na ng harsh yung sa niya. So, kaya importante na safe space ka and then you choose your word. Kasi hindi daw ako sa maging kind tayo sa mga taong kausap natin, di ba? So, yon. Okay, so next slide. Ayan, practice self-care. Na-mention ko na kanina, part na rin na siya. Kailangan niyo po siya gawin. Siguro a few uh, na lang reminders before natin tapusin sa self-care. Next slide. Um, uh, Multi-dimension na siya, multi-faceted. Tandaan din na niyo sinabi po kanina, erase yung self-awareness. Hanapin po ano yung suitable sa'yo na self-care kasi hindi na yung pare-parehas. Okay? And again, hindi masama ang self-care. Um, kapag ang self-care ay nag na parang selfish, ibig sabihin, baka hindi self self-care. Kasi ang self-care, kapag pinapractice mo siya, hindi siya nag doon sa mga tao na parang selfish ka. Actually, nakaka-inspire siya doon sa mga tao na yun. At natutuwad sila na, ah, oh, okay, kung ano, mamatik ako ng um, break niyo. Para na napag-iisip din siya na gawin na yung ginagawa po. Diba? So, at saka yung self-care, hindi siya ginagawa in isolation. As I've mentioned, pwede din gawin yun collective care. Okay, so pwede mo siyang gawin kasama yung mga taong mahalaga sa iyo self-care kayo. No? Next slide. When we also do self-care, dapat maraming strategy para mas effective. Okay. next slide, pinakalas. Repeated small doses of self-care are more effective than the ones we've Maya, So kapag mag-self-care po kayo tandaan, hindi ko siya dapat every rest days lang dapat sa uh, araw-araw, meron tayong ginagawang self-care. Para kapag resting ninyo, meron pa kayo energy to explore other things. Mas effective siya sa studies, okay? So, kapag ano kasi, kapag lagi yung rest days lang, tendency, masyado ninyo para pinuputput na yung sarili na mag-burn out ang sayo, no? So, spend at least 30 minutes to 1 hour na self-care. Pili kayo ng self-care activities sa mag-work sa inyo, walking na yun. No okay? So, next slide. Ayan. So, yun. Sana nakatulong siya para maging okay yung mental health nyo bilang leader and leaders so I think those are kanya ka na ano, no? Life, no? So, ito lang. Hihiwan ko lang yung mismo code na So, the best leaders are those who inspire others to attain their full potential and accomplish extraordinary things. So, mga great na leaders, um, kahit ordinary lang yung mga bagay, nagkikik-extraordinary siya kasi na-inspire sila dito sa mga bagay na kinagawa din nyo. ba so, yung mga talagang leaders. And hopefully, um, yung pag-achieve ng full potential ninyo, matching achieve siya uh, by doing all of those things na na-mention natin. No? And huwag ko lang mahiyan na magdagdag kasi for sure may mga nag-work na ano eh, na mga specific ka uh, parang coping mechanism na kayo. No? So, mag-explore that detail na mga pupwede pang gawin. At maganda rin na parang nakukuminahitin tayo sa iyo. Ow! para may matutunan din tayo sa kanila. So, yung na metro ko, suggestion lang na siya. Hindi naman siya more on talagang universal sa lahat, pero hopefully nakatunod daw siya. No, thank you so much! So, baka may mga questions po tayo. Ayan. Ayan na. Thank you. Ah, uh, may dalawa po ako. Two questions po. Ayan, buwanan. Kasi po, ah, ano po yung ma-advestigate po doon sa, yes, let nagre-recover na po siya from post-trauma. Pero bumabalik-balik po siya sa panaginip. Ito yung mga natutulog, nakatulog siya ng 4 to 6 hours or 6 to 8 hours. Tapos pag-ising niya, pagod pa rin siya kasi nanaginip siya na no, something similar doon sa nangyari doon sa trauma. Then, para ko po is... Paano po mga uh, ano, manama pa recover, kakabal recover sa si separation society na tinadawag na? Dahil doon sa event eh, ng either maganda, Van, eh, gusto niya pa rin magkota doon at hindi siya makakita overdose. Yun na po. Thank you, Masyad. Sa gawin nga talaga, ano So, in terms of ano, yung tiyatawag natin na flashbacks, nag-a-appear din siya even doon sa script natin, no? So, common yan sa mga tao merong mayroong post-traumatic stress disorder to the dimension niya. And mahirap siya, hindi siya kagad nawawala. Iba, nagpemedicate talaga uh, sila para matulog lang. Iba, nag-therapy talaga para ma-work out. So ito yun. Ang ano nang isko sa mga tao may mga flashbacks. Um, may bang nangyayari currently sa life nila na po pwedeng -contribute to sa mga flashbacks na yun? Yun. So, kaya tinatang na-mention ko, importante na ma-reduce natin yung mga distress. Na yun? Ano kaya yung mga nangyayari sa parikit niya ngayon? Kailangan natin i-reduce yun. So, meron tayong yung tawag na risk factors tapos protective factors, di ba? So, yung risk factors, baka na-expose na yung sarili niya sa mga bagay na mas lalo may co-contribute sa distress, may papahalala sa problema, di ba? Kaya nag-a-appear din sa panaginip So, ano pa pwede gawin? Kailangan na develop yung protective factors. Nag-self-care like ba siya ngayon? Uh, Nakamahin mo siya ng uh, nakakatulog ba siya ng tama or tamang pahingan. So, kasi nababawasan yung mga flashbacks na yun, tsaka yung mga triggers na yun, kapag may mga bagay siyang ginagawa na mas madabi, pinapalasin natin yung protected na related to the factors. Hindi e, naman kasi na wala yung risk factors. Lagi may risk factors yun eh. Although na dapat lumihit siya at mas lumaki yung mga bagay na ginagawa natin na nakakapag-improve doon when one being natin. So, nare-reduce yun. Kapag meron tayong therapy, Pwede pa yung medikasyon. Kung kaya rin i-increase natin yung self-care natin, nag-open up din siya ito din. Baka kasi wala din siya masyado na pagsasabihan ang mismo problema niya. Kinikiklan na sa self niya. Hindi niya fully na-express yung self niya uh, in terms of those of trauma na yun. So, pag pinag-uusapan siya, yung problema na happy in half. Napabawasan siya. So, importante siya na slowly, parang with a workout na yun, alam mo yung kiniklaim niya yung story niya yung mismong traumatic experience na yon para hindi siya yung nahabol, yung nahot, kahit doon sa panangkinit na yun. Kaya na kapag traumatic na yan, psychologist na lang yun at pa-process. Psychologist talaga. Kasi sobrang hirap na yung work out sa self lang, o kaya sa family lang, or sa friends lang, even sa self, na ba hirap? So, kailangan di pra-process yun. Kasi, nagkaroon yun, nagkumpulan nila eh. Yung mga issues na yun eh. So, hindi nagme-make sense sa kanya yung mga prop yung kung bakit nangyari yun sa kanya yan. So, kailangan sa pag-usapan. Yung pagdating doon, pagdating ka na na may tao professional. Pero papundang, pwede na gawin yung mga personal na na-metro kanina. Sa so, pangalawa, sa separation ng Zyke, pag kasing level, ano din siya, no? Sa separation ng Zyke, nag yan doon sa mga children, no? Para na yung interface na nangyari doon sa adult, di ba? Parang misan yun lang yung term na ginagamit ng no, adults and palisyo ng anxiety pero nakikita pa na ang isyo ay may tinanaman sa dependency o kaya difficulty na mag-adjust sa mga situation, no? So, paano gagawin na makakapag-adjust tayo sa situation na ito? Kaya yung ko siya na mag-detry with them. Ang um, tumatagal pa rin tayo dun sa kailangan ni Rizzo self-awareness. Uh, ano na yung nag-reinforce sa kanya na maging independent the balance. Diba? Ano ba yan? Eh, kung bakit nagkaroon siya ng ganong klase of dependency to the point na parang natatakot siya na humalis doon sa situation na di siya nagtitiwala doon sa sarili niya. Issue kasi yung lack self-worth, issue din yan ang trust. Diba? So, misa nagiging dependent talaga kasi minsan, alam mo yun, hindi tayo nagtitiwala sa sarili natin. Eh, diba? bakit hindi siya na, nagtitiwala? Development ang issue niya eh. din yun doon sa pag-develop na kung Ako, isang lang doon sa household na pupwede namin siyang Uh, authoritarian na rin yung fairness. Masyado photo To the point na parang wala siya opportunity na ma-explore yung identity niya. Ma-explore yung choices ka uh, available. Uh, wala siya opportunity ko na magkamalay. At the same time, makarecover doon sa pagkakamalay. Eh. Makareceive ng criticism and at the same time, maintindihan kung papara sa yung criticism na yun. Lahat may shame and guilt. So, nandun yung takot na para, pamuktayahan doon sa sarili ko. So, parang yung responsibility na yun, imagine yung panahin niya, yung gawin. Kaya mas maigi na, mas maigit na na mag siya sa isang tao para kung magkakainimad siya, yung responsibility na yun, hindi nagsori sa ariyan. So, lang daw na So, parang laking meron siya, ano, somehow, na parang dulot na, parang lahat yung parang distress niyan. Or reason of fear niyan. O kaya yung iba pang malicious na nakapaloob sa pagiging dependent. Marami. So, kaya usually yung pinag-uusapan na adjustment, dependency and all that. Kung pa patok sinasabi ko, no? kasi iba't ibang tao, iba't -iba, ibang cases, iba't ibang pinagaganin yan, no? Pero kung muli na-encounter ko yung trust, and then yung wala siyang opportunity na ma-explore yung no, self niya, kaya nahirapan siya mag-adjust sa mundo ngayon. At darin, nabuhay siya doon sa isang mundo na dinidevelop de para sa kanya, kasi wala siyang opportunity, laki siyang kinukutunit. Eh. So, kailangan niya matutunan sa sanin niya ng uti-unti, no? Nagawin din sa self niya. Mahirap yun. So, ibig sabihin nun, inalay siya sa self-awareness niya, ano yung mga bagay na ginagawa niya na parang hindi niya kaya? How do you feel yung, yung nagagawin niya sa sarili niya? Solely. Kahit sa maliliit na bagay, assertiveness, di diba? ba? Di ba yung assertiveness? Ang inawa, you yung bagay ko na sa mga kaibigan niya, tatanungin niya, gusto saan tayo makakalib, baka siya yung type of person na kahit saan. So, kung gusto niya ma-develop yun sa sarili niya, di ba, na makapag-adjust siya, kaya sa isa rin niya, try namin dito, yung mga decisions mo na, ba yun? Mga small decisions na ma partner mo para papindu one to dance to the point na eventually hindi na siya matatakon na mag-explore na ibang pangbanay. Eh. Pero mahirap. Yung tip na to, kasi sinasabi ko na siya based na sa kung ano one pero dapat pag ganyang level talaga sa cordages. O, kasi may siya talagang gawin sa self lang na, na mag-explore siya. Eh. Pero hopefully nagkaroon ka na may react na paano siya nagkakaroon ng sa at paano, kahit pa paano ma-overcome. No,

um, these third uh, signs or parameters that we could consider, na sabihin sa that you should ask for the help of a professional, or psychologist, or psychiatrist, ganan, So that we know kasi we naman alam Pwedeng na colleagues namin para sa ano ba yung signs and symptoms na parang pag present na to kailangan mong mag-consult sa psychiatrist. Yun really na yung pwede ba ba? Thank you po. So, may hirap yung mga signs and symptoms, but ano yun daw kasi yung mga disorders. Pero, pero tayo, Sharkan. Uh, pwede natin i-follow yung five ts So, five ts meaning, uh, start tayo sa distress. Distress stress leading negative stress? Apparent uh -huh. ba yung negative stress ng taong nagkukwento? ah ano ang yung stress na na-mention na negative stress, no? So, ayun po lang, makinig ka lang. And then, pwede ka magtanong, dahil pwede mo na-encounter na ganito stress, ano ba apekto na ba siya sa pangharaw-haring? You can ask question na i-reading sa question ng dysfunctionality or impairment. You know, parang na-apekto na ba yung studies niya, magpababal ba yung grades, um, tapos yung relationship niya sa parents, sa sa kaibigan niya, nakakapag-isolate na ba siya sa mga kaibigan niya? Kasi impairment din yun, di ba? Um, yun, yung mga simple basic needs ba, nagagawa pa ba niya? So, yung distress, dysfunctionality, yun, importante na ma-explore siya. Naa-affect, apek rin pa yung negative stress, dysfunctionality, na-apek pa, ano ba yung, sabi ko, yung uh, mga basic na ginagawa niya, o kaya yung mga, na, yung mga grades niya, ganyan. So, magiging dysfunctional na ba siya, parang ganyan, yung question. So, parang, pa, para yung transition, sabi ko, ah uh, so, knowing na iting yung sa sa'yo, Maraming bagay na hindi na magandang nangyayari, naapektoan na ba yung against school? Nakaka-foot function ka pa ba? Mga gano'n question. So pwede siya magawin na di na nga po, hindi na po ang pakaka-foot So I think may attention ba? Pati sleep niya, pati pagkahing niya, mga gano'n, no? etc et cetera. So, gano'n na ba yun? Ang ating mga tatalo sa kanya, dangerousness. Letter D din, paki-dangerousness. Pag sabi dangerousness, yung daanan, yung, yung mismo nangyayari sa kanya, May meron pang apparent pa na threat sa ibang tao o kaya threat sa kanya. Sa ibang tao, pa, paano nabalabas? Threat na parang meron siya mga sinasabi na, wari na siya. May sinasabi siya na gusto po na saktan si Ganyan para gumanti. Gusto ko po siyang mamatay na mga kind of words, no? Or gusto ko po, ako yung feeling niya na parang Uh, nagiging na po yung ulo ko to the point na minsan nasisidaw ko na po yung kapatid ko. Minsan nasasaktan ko na po yung haso ko. Yung mga So nakalurk siya ng iba, naging aggressive. Based sa nakakwento na dangerous lesson sa iba. Sa cells ganito, ba meron bang ba suicidal radiation? With intention ba ito? Ayon. So meron masang parang plan na gawin na talaga yung suicide. Uh, minsan nga po naisip ko po na parang ayoko na pero like magkising. I mean, you shouldn't Pwede mo i-explore na may types ba na para na iisip mo din pang gawin? Kailangan lang sabi ko, pasensya na akong tinatanong ko ito kasi syempre, like, that concerned ako sa iyo. Gusto mo naman itindihan kung anong nangyayari. Kaya, may disclaimer kaya na gano'n. Opo, based upon, search na po ako ng mga specific ways kung paano po kung only likes ko baka may ganda siya sabi, dangerousness yun. No? Huwag tayong matapot na pag-usapan. Um, mo sa pag-usapan kasi um, para makita na ng normal sa pag-usapan mayro meron siyang pwedeng gawin doon, no? Ayan, so huwag tayong mabibigla doon, no? Dangerousness. Pangapat, deviancy. Pag sabing deviancy, unusualness ng behavior. Pwede mong talawin. Uh, daman mo ba ba yung sarili mo? Palagi mo po, kung para pa yung sarili mo sa pusing ng before o sabihin mo ba na mayroon bang difference? Para pakiramdam ko, hindi na po ako to, Kasi mayroon minsan nakapansin ko, lagi na po ako nakatuloy na Unusualness ng behavior. Dati-dati po nakakantawa ako, ayun po, po parang lagi na po akong niiyak kayo doon. Pag na iba na siya. Iba na yung behavior niya. Ayon sa kanya, deviation, present siya. Pinapahunin, duration. Pag sabi duration, yung common po namin at like, parang ano, no, time frame, pag yung distress, dysfunctionality, dangerousness, disorder, hindi man lang no, kahit dalawa na mag-appear dyan sa so, naunang letter D, in two weeks, ibig sabihin, pwede na siyang mag-seek na consultation sa mental professional. Kasi sabi nga prevention is better than cure. Okay, so again, distress, dysfunctionality, dangerousness, deviancy, and duration. Ayan.